construction center. Uy, mo. Uy. Muka ba? Pampanga East.
natin to, baliwag na, idol. Hindi na tayo dumaan sa San Simon, sa Agapan. Nagsawa na tayo dumaan doon. You know, sagana sa tubig yung palay. Sagana ang tubig. Doon tayo dadaan, paikot na yun. Agos na natin Bulacan, Baliwag. Baliwag. Napundi pa natin yung ano, ilaw natin sa third gear. Palitan natin yan pagbalik ng Maynila, pagdating ng Maynila. Boom, boom, boom. Baba, Baliwag Road, Bypass Road, all the way to Baliwag City, Bulacan. Good.